Supreme Court. Nagla-live kasi nga tinatawagan nila ako. Mga sila sinasagot. Wala man lang ako. Natay tayo. Init. Naka-direct na yan. Sukat-sukat tayo. Super init. Wala, grabe. Parusa. Tanghaling tapat eh, grabe. Shout out sa lima natin dyan na sumisilip. Laking sisi siguro ni... Ha? Laking sisi siguro ni... Ano na? Nagsisisi siguro noon, sabi ko. Sumama sa akin ng bababa. Galing sa atin? Lapit lang. Sa escalator. Oh. Hindi kasi nasanahan. Hindi ko alam kung isang welcome siya sa una o welcome din sa palengke. Palengke. Ay, ito man. Escalator. Pindot, pindot. Bakit may background ka? Hello. Alay lakad tayo.
maraming i-upload. Sa Facebook? Alin? Anong YouTube ko lang? Sa YouTube ko yung YouTube review. Looks like don't follow our community guidelines. Linisin mo muna yung account mo. Ito lang nila ako sa YouTube. Linisin mo, baka may in-upload kang ano. Copyright strata. Ayun. Hindi lang ako nag-ano sa YouTube. Walking, going to Wanchay, guys. Ayan o, mata sa mata, camera. Wow. Oh, yung ano ng mani. Ayan. Oh, nandun siya sa market. Ayan ang welcome mo. Ito nga dyan. Oh, nandun daw siya sa market Wanchay. Dito sa loob yun. Oo. Ah, yung naghihintay namin nakikitain daw, nandun sa unahan. Abangan nyo guys, kung sino yon. Ayaw magbiyahe eh. Gusto siya yung susunduin. Takot magbiyahe mag-isa. Kailan kayo tayo makakapasok dyan? Stick. Baho. Go! Mamaya pag-uwi natin. Padala kang lalagyan. Bibili din ako ng masasaing ko. May kamuti ako dun kaunti. Malinis naman natin doon. Anong labi ko? Ay! Nag-support din yun eh. Sila mo? Eh, yung sa inyo daw, yung paglabas ng pintuan, yan na yun. Oo, dalawa. Ang dating gamit doon. Oo. Nandun yung mga e-bike. E-bike. Yung
galing lang sa Japan. Pagluto niya sa kanya. Sapman guys. Oh. Sapman. Uy, maganda to. Kasi lang mainit. Pang winter. Ayun o. Pang winter yan. Sampok. Okay. Hindi ako dito dati, nanapit ako. Ah, 10 din ata yan, bili ka na. 29. 29. Corbata. Mamaya na lang. Mamaya tayo pag-uwi. Saka tayo maghahalukay. Meron dyan? Wow, ano to? Asik. Asik guys. Oy. Bili na kayo ah. Branded yan. Rapek sa kanila. Saan tayo? Padaan. Dinadaan tayo, sabihin na naman yung may kamerang nakatutok eh. Ano siya eh. Bakit na kasi tinapatan yung luklet pa. Sa lanar din ngayon. Mahal din yung hamburger dito? Oo. My burger. Kaya alam mo yung nakaraan dito may may kana. Ano ba yun? Kana, naghihingi ng tulong. May dala siyang box. Pambili daw ng ticket. Hindi, kana nga. Sabi ko, imported na mga naghihingi ng mga mga ibang lahi. Wow, tram. Ano to? Naiibang tram. Ayan o. Wow. We are here in Wan Chai. Pot. Nangyari kay ate? Walang sapnong. Uy, daanan natin yung dekorasyon. Kaya, guys, puntahan natin yung wow! Let's go! We are here now in Wan Chai. Yung dito, yung tourist spot nila. Tourist spot.
Dalawang butis. Butas. Pinawisan ako. Oy, grabe. Hoy, ite, anong pangalan nila? Pakilala mo sila. Sino yung pangalan nila? Wow, pupunta tayo doon guys. Doon. Ayun. Pasilip muna tayo. Pupunta tayo yan sa loob. Yan. Tara, pasok tayo. Ang ganda. Wala pa masyado. Doon sa gitna. Sa gitna. Ano meron dyan sa chan? Changi? Chagi. Sa loob maganda dyan, di ba? Sa loob. Wow, nandun pala ang ano sa mga sa gitna guys. Oh, ang dami. Wow, nandun pala ang ano sa mga. Ang dami sa gitna. Punta natin. Tara, let's. One chai lang po yan. Mga willing na pumunta dito. One chai. Ganda. Ang ligala tayo ngayon. Ano ba yun? Yung parating na festival nila? Autumn Festival, no? Mid-Autumn Festival. Ayun. Mid-Autumn Festival. October 7. What? 7? 7. Yung 6 Sabado yun. Ay linggo. Nakita ka rin rin. Di magkasunod lang. Sa 1. Sa 1 ito, ganyan. Ito sineselebrate nila. Ano? Tara na. Doon sa dulo, punta natin yung dulo. Wala na, ganyan lang. Hindi dyan na tayo dumaan din, mas malapit. Kung hindi pa siya umalis doon. Hindi ba siya umalis doon? Hindi pa. Ata. Ayan, ang ganda. Paano yan? Naka-live tayo. Tingnan natin kung pwede ko na ng picture. Madilim, no? Madilim siya.
Ay, dito lang daw tayo. Pupunta dito, alam niya. Ito. Ay, Ito, big mo yan eh. Marami dyan. 7-Eleven. Init kami. kaya hinihintay tayo, hinihintay. Lapit ako doon. Para makarami tayo. Only in one Chai Hong Kong, guys. Ang ganda ng decor nila. Hindi pa naman siya yung celebration talaga, pero maaga silang nag-decorate. Daming tao naglalakad, magpapasyal. Patay na. July. Ang iba nag-aura. And kung tapos mag-ano tayo? Mag-picture. Pwede rin, continue ko to tapos mag-ano tayo? Mag-picture? Na dalawa doon. Saan? Gamit yung ano mo? Itindig ko lang to. Na naka-live. Pwede rin. Iwan natin doon sa gitna. Kung natumba. Ito naman, may bag. Pasok ko sa loob. Tara. Habang maghihintay sa kanya. Magpipicture kami. Hindi natin alam kung dyan siya galing or dito. Dito. Saan siya?
Five lang? Sige. Lagay ko dito sa naman yan. Doon sa kabilang kanto ka magkantuhan tayo. Kasama siya. Kasama kaya? Hindi mo ba kami?
may purple na ano, decoration. Sa puro. Violet at saka blue, may purple siya. Okay, na kita. Ang ganda. Nandun, nagbakal tubig. May tarangan niya sa kabangan ng tubig. Maray nang ngunyan, takang pag-abot. Grabe. Nag-init na bagapon ka, so hapon may niton. Oo, sabi ko, Isus na kumauli na ako, tagutom ako kainin. Saan ka mo nakaabot? Kan Kan Domingo. Oo, kan Domingo. Buaman ito, sinabi ko na kayang sunod na aldaw na. Di nagduman baga kami kapag chat ko sa imo, sunod aldaw nagduman kami. Magayon, daso panahon. Oo. Pero kan sa pagduman ni ano dahil. Diyan sa inutan, araw mo kanya display pero dako lang display ka ito. Diyan sa Causeway. Natatama uli ka na sa aga. Oo, dahil nga ni, kinansel ko sa ticket ko, tali sa Pilipinas. Tapos sabi man kayo na yung barkada ko. Paano man muna da kami Macau, tapos yun na mag-uli da.